I believe that there are still more coming. As long as we have a seeking heart, we want to love the Lord, kaya pasilungkan na sa Ginoo. I told them that I cannot invite them because I cannot pay their fare, diba? But because they love us, they're willing to come here. Ang ilan ang gusto, kano na tayo, kasing-kasing at namudawa. Mamita sa Ginoo. Ano kinailang galipay siguro? Kumag pwede ang tamang kabayan. So, salamat kayo sa Ginoo, Minso. Ang mamaulit ka, napunog sa kalipay. Praise the Lord! Hallelujah! The church in Davao City, magpasalamat sa inyo lang for coming. So, kung kulang ang kami na kulang, maraming kulang, and I know na kami kulang, kay ikaw sa inyo nga, siguro dito, anak mo nga muhigda mo mga waterbed, wapo inyo mga rooms, pero nangani mo diri, higda mo, kahit kayo higdaan, pero you able to survive for 3 days. No? So thank you so much for that. And may you forgive us for what ayaw ka sa inyo. But we will try our best. Next time, when we come here and have another conference, we will try our best to provide good accommodation. I do not know how to do that. Amen. Praise the Lord. Okay, on behalf also of the young people, daghang salamat mga igsoon sa Tagalabaw. Pwede ko talagang salamat. Salamat! Kaya ako malungkot mga nanay tatay nga servisyo sa tuwa dito. Salamat! Salamat mga nanay tatay! Okay, na, one, two, three, go! Salamat na. Salamat na rin, nanay. So, first class na katulugan kay aircon. Diba? Sabo ang mga aircon. Pero first class na itong katulugan din kay aircon. Diba? And also mga EXO, nakita ninyo na our conference is late na itong sama sa itong naandal. Nga dagan kayo sa akong mga activities nga nabibuhan. Diba? Pero karon na limitahan. So, hindi na po kayo na ito pag yung ato na tagkanunan niya nag-upgrade ang ato ang mga conferences. Tama ba? Nagka-higher level. So, karon isang all, pipila lang ang mga activities na nahimo, pero nagka-ibog yapon kayo na ito. Praise the Lord! So, ato ta sa mga exam. 15. Sige. So, ang unang na dito sa 15 years